Yes, mga kagusok. Dali na. May mga pasayero na mga gwapo. Ay! Ay, dami na! Uy, ay. Pisa mo subot. Ay, dami na! Pisa mo subot. Kanta. Grabe. Hi, vlog! Hi guys, welcome to my vlog. Kanta rin. Tabog ka niya. Hello! Doon mga ako sabi naman kanta mga puso doon. May kanta doon. May kanta mo? Doon sa silos, ano? Silos? Gabay mo kanta mo silos? Ay, langit. Ano yung ako yung kanta? Kanta yun para bibog. Ito yung nanigo, kaya mo tatamit through. Akala ko'y ika'y nalaging sunod. Sa'yo, ba't ako ibig? Hey! Hindi na lang dahil sa'yo ako'y di nakakain, di makatulog, buhat ng iyong lubuin. Kung ako'y muling ibig sa'yo, maging katulad mo na may pusong bato. I love Surigao High, yung aking love, hey, motherland. Ano na? I love Surigao High. Ano na? Thank you so much guys. Okay, bayad na. Ay, bayad na ba dyan? Ay! Yes, bayad nila. Doon na, 5-5. Ano to? O, doon lagi 15. Dera kan ko. Kaya ko sinsiyo. Easy na kan, kaya 35 na tanan. Okay. Oh, dari mo dito. Pilay ko yung call. Jeez. Salamat. Oh, nakakwarta na guys. Salamat. Sunod sa